Direct Patrick Agustin Karaman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karaman, Kalasyaw, para sa lahat. Ang tatay dapat pinagtatanggol ka. Ang tatay dapat naintindihan ka. Ang tatay dapat pinalalaya ka. Ang tatay mo dapat mahalin mo. Dahil marami man sila dito sa mundo, nag-iisa lang ang tatay mo. Happy Father's Day, mga kapaborito naming tatay. Mula sa inyong paboritong himpilan ng radyo, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Malugod na pagbati namin sa mga huwaran na haligi ng tahanan. This is DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:08 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na sare balitad lokal, balitad nasyonal, agawa at loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Nakaulupyo adasayan kabwasan. Makterion Lingkor at Magti Pangasinan Dennis Mojares ay bamot si kapaborito Errol Horado.
Tanjad technical control si Engineer Richard Olanday. Ago natan na Biyernes, thanks God it's Friday. Pizza 13. Maswerten numero. At bulan na Honyo 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Security guard asugatan ed aksidente. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Construction worker inaristo. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Empleyado na water district na aksidente imbatikid patambalan. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 41 anyos siya laki inarestod kason bawsi. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Jad balitad national 200 piso ya wage hike bill pinatoy na Senado unong ag Kamara. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Kalayaan aganipag kuno ni Soko Adasaray Taksil unong adkinan Vice President Sara. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Barangay tan nasanggunian kabataan eleksyon na voters registration ya nagawa kumon sa no Hulyo Malabo palapag na kumilit. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Vice President Sara duda at resulta na May 12 senatorial race. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Cellphone na yarin usaran at loob na eskwelaan no usaran at panaral unong at DepEd. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:11 na kabuasan tanatan wadyaray detalye at balitad lokal. Security guard sugat-sugatan na dagawan aksidente agawad oras na alas 7:05 na kabuasan. Jad National Highway na Barangay Buod Balay na Binalunan, Pangasinan. Sa involved yaluluganan Black Yamaha Sniper motorcycle mamanehoanan na Wilfredo Manzano Tumbok Jr. 34 anyo sa Balolaki, residente na Barangay Bugayong Balay na Binalunan, Pangasinan. Tansamay abanggaton o kabanggat si katon ang puti ni Suso Truck drop side mamanehoan ng Jerry Loyola Novida 39 anyos residente na Barangay San Vicente Apalit, Pampanga. Jad initial ya investigasyon na pulis akabataan na sa may motorsiklo sa mamarap jad south direction ya walad gilig na karsada lega niya sa may isusod truck so mamarap matad north direction nan only kulad ni kawigin pasen abang gato niya sa motorsiklo singaga na sa may impakatumbato niya sa may biktima sa kagamor na sugat jad nandurang parte na laman tan si katoy imbatik jad Ordanita City District Hospital. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Construction worker inaresto na taklay na uloy at oras na alas 2:05 ng arom jad Barangay Balingasay Balay na Bulinaw, Pangasinan. Kinabat sa nareston suspect at ngaranton Eduardo Lotero Rojas 49 anyos biodo residente na bidang lugar. Inaresto sa suspect base at biskag na warrant of arrest ya impaksad na korte makalanor at kason prostrate homicide sa may suspect sa nawit ya Bulinaw Community Hospital panipasilong at medical anti-sempiso ka Ed Carcel. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 88 anyos si empleyado na Manawag Water District imbatik yung patambalan. Kaya rin na aksidente agawa at oras na alas 10 na kabuasan.
Jada Sitio Aluragat, Barangay Kabanbanan, Balay ng Manawag, Pangasinan. Sa involved Luluganan, Black Toyota, mamanihuanan RG Lalata sa Guinet, 34 anyos, Baulaki ang kapitrabaho, residente na Barangay Nalsian, Manawag, Pangasinan. Blue Kawasaki Barako 175, tricycle yung mamanihuanan na Mardi Tabot Esteron, 56 anyos, wala asawa, residente na Sitio Aluragata, tan Mati Orange Yamaha Mio, ya sporty motorcycle, mamanihuanan Patricio De Vera Bautista, 88 anyos, wala asawa, Manawag Water District employee, residente na bitang lugar. Jad ginawa ng investigasyon na pulis sa may Yamaha Mio Sporty, sumamarap jad Ordanita City, untutumbok sa Toyota tansamay sa kinin na Kawasaki Barako. Sa may driver na Toyota so alos kontrol to niya sumunubila, singa na sa may empaka dapigas to niya ada Kawasaki Barako tan bimangga ada Yamaha Mio. Yamamanihuan na 88 anyos empleyado na Manawag Water District. Akagamor na sugat so biktima tantampol yung batik jad Manawag Community Hospital. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 41 anyos yalaki ni inarestod kason Bausi yad Barangay Poblacion Bali Nalingay, Pangasinan. Inabat sa nareston suspect Garanton Rinaldo Cruz Disula na Barangay Aliwakwo Bali Nalingayen. Si Katoy naresto base biskag na warrant of arrest yung paaksab na korte makalanor din sunggay na Republic Act 9262 of violence against women under children of Bausi. Sa may suspect siya nawit Jadlingayen District Hospital piani pasilong of medical examination anti-sempisok Ed Carcel. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Naringlano na katibukulan niya balitad lokal antis tayo ng dapag adasare balitad nasyonal wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Oras po natin, alas 6:18 na po ng umaga. 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Pinahihintulutan ng Department of Education o DepEd ang paggamit ng cellphone sa mga silid-aralan kung para ito sa pag-aaral ng mga estudyante. Ayon kay Education Secretary Juan Edgardo Osani Angara, alinsunod sa General Rule, hindi pinapayagan ang paggamit ng cellphone habang nagkaklase. Gayunman, suportado anya ng DepEd ang paggamit ng electronic gadgets kung para ito sa pagkatuto ng mag-aaral.
Matatandaan nga naging mahalagang bahagi ng pag-aaral ng mga estudyante ang cellphone, tablet at laptop, lalo na nung nagkaroon ng pandemic na COVID-19. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kinundena ng Kamara ang ginawang pagpatay ng Senado sa 200 pesos wage hike bill matapos tumangging mag-convene ang Bicameral Conference Committee para ipasa ito sa huling gabi ng sesyon ng Kongreso. Ayon kay Attorney Princess Abante, na handang-handa ang House Bicameral Conference para isaayos at pag-isahin ang bersyon ng Kamara at Senado sa wage hike bill, pero ibinasura ito ng Senado matapos na hindi ito aksyonan. Gayong inihabol ito upang ipasa ng mga kongresista bago magtapos ang huling sesyon ng 19th Congress bilang handog sana sa mga manggagawa. Noong June 4 ng gabi ay inaprubahan sa plenaryo ng Kamara sa ikatlo at pinal na pagbasa ang House Bill number 11376 o ang 200 pesos legislated wage hike bill sa botong 171, isang hindi pumabor o isang abstain at sa kabuuang 171 na boto. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, pinaalalahanan ni Vice President Sara Duterte ang mga Pinoy na ipaglaban ang kalayaan at huwag itong isuko sa mga taksil. Paalala ng Vice Presidente, ang kalayaang ating tinatamasa sa ngayon ay bunga ng mga sakripisyo at wagas na pagmamahal ng ating mga bayani sa bansa. Dagdag pa niya, sa kanilang mga sakripisyo at pagbubuwis ng buhay ay may natamasa ang kalayaan at namuhay tayo bilang bansang isinusulong ang sariling adhikain, interes o pangarap. Giit pa niya ang pagyakap sa kultura ng pagkaalipin ay isang paglapastangan sa alaala ng ating mga bayani, habang kalapastanganan din anya sa diwa ng kalayaan ang pagbaliwala sa paghihirap ng maraming Pinoy. Gayon din ang paglabag sa ating mga karapatan at batas. Naniniwala rin si BP Sara na kabilang sa mga hamon sa ating kalayaan ay ang pagmamalabis at katiwalian sa gobyerno, laganap na droga, problema sa edukasyon, kahirapan at gutom. Si Vice President Sara ay kasalukuyang nasa Kuala Lumpur, Malaysia kasama ang kanyang pamilya para sa isang personal trip. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nagpahayag ng pagdududa si Vice President Duterte sa naging resulta ng katatapos na 2025 senatorial race sa bansa. Sa kanyang talumpati sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa Kuala Lumpur, Malaysia, nagpahayag ng paniniwala si BP Sara na dapat na nakakuha ng pwesto sa Senado ang iba pang kandidato sa kanilang senatorial slates, gaya ni na JB Villanueva Hinlo, Jimmy Bondoc at Richard Mata. Sinabi rin ng Vice Presidente na kumonsulta na siya sa mga eksperto sa information technology at maging ang mga ito ay duda na rin sa eleksyon ng nakaraan. Kaugnay nito, hinihikayat din ni BP Sara ang PDP laban na questionin kung paano isinagawa ang eleksyon, partikular ang proseso ng bilangan. Dagdag pa niya, ibinase niya ang kanyang obserbasyon sa 2022 elections. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, kinumpirma kahapon ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na posibleng magpasya silang suspindihin muna ang voter registration para sa 2025
barangay and sangguniang kabataan elections na nakatakda sana na idaos mula July 1. Kasunod na rin ito ng napipintong pagpapalawig sa termino ng mga barangay at SK officials at panukalang ipagpaliban ang naturang halalan sa Lunes ng November 2026. Sinabi ni Garcia na dapat na maunawaan ng lahat na ito ay isang political decision na hindi maaaring pakialaman ng COMELEC, lalo na ng kanilang legislative department. Aniya igagalang nila ang desisyon at tatalima sila sakaling matuloy ang panukalang pagpapaliban ng halalan. Ihintay rin anya ang desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung aaprubahan o ibibito ang naturang panukala. Ang BSKE ay nakatakdasan ng idaos sa darating na December 1, 2025. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin, alas 6:26 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591, or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation.
Gusto mo bang maging healthy ka, paborito? At malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at anti-inflammatory therapy food supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Tadyan Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:32 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Saray nakalupyada sa iyang programa. Good morning Pangasinan, maabig iya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakterion Lingkora, Timothy Pangasinan, Dennis Moharis. Kay bamot dita na technical control si Engineer Richard Olanday. Ago natin na Biyernes Pizza 13 ang bulan na Hunyo 2025. Friday the 13th. Maswerte tayo niya numero. Yes, maswerte tayo. Sayan agad. Kanyan tayo, tahanan nyo lang luto. Mananap kayo limarang Paris to No wala ratan sa gabayuran ni Pasabiya balita informasyon sa issues. Sa reaction nyo, suggestion nyo, opinion nyo. At sa simpatan tayo ran issue. Itik labat ya ratan panamaglay na smart number 0939-100-9931 o din dyan sa may globe number 0927-974-2784 o din sa may personal ya text line ko 0946-503-6465. Yun, at sa atin ng mga Facebook at YouTube, live na live pa rin po tayo. I-search nyo lamang
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, babasahin namin yan, yung mga reaksyon ninyo, mga suggestion ninyo, opinion ninyo sa ating tatalakayang issue. Wala may nibalitam niniman na kapaborito Irol, ya kinumpirma karuman ng Commission on Election Comelec Chairman George Erwin Garcia, ya nayarin suspendiin sa voters registration ya gawin lawari at Hulyo 1 2025 para sa tay barangay an SK election. May registration, iraramay man pa-update, iraramay man transfer, July 1 lawaritan. Oo. Pero mukhang malabo. Malabo. Kasi malabo ang election, kaya malabo rin ang registration. Oo, kasi likod saya, wala man lang so plano na paruko yun. So, termino, nasaray barangay tan SK official, tan satay panukala, ya pangkumtang nasatay abitlan na barangay tan SK election ya gawin sano manutumukiran taon. Tan susamay kinlante pandidibatian no natuli kasi sa election o andi. Ang tanong, gusto nyo ba na ipospon o ituloy ang barangay at SK election? Yang tanong mo napakaraming sasagot diyan. Oo. Siyempre, pag nakasagot mga supporter ng kapitan, andila tabali-bali gagawon to. Pero naaramay aganapan lilingkuran, lalo na sa leader deet. medyo panay kumon wala election konda. Tan aramay piugagap na laso amay untagam. Aratan so saramay mangitar na saratay gabayday nawalaan na sa te election sa no Disyembre 1, 2025. Pero sa tanya kurang sa te pangipospon na barangay tan SK election nayaran ayo at sa kay political decision sayat agmat na pagya kontra na sa Comelec tanon baga na presidente si presidente labat sa makapanyaritan niya mangibaga Basta sa ibabagon sa saragton kintan saragton asumpalad Senado at bicameral sanda aprobaan sanda forward kay presidente wala si katulatan no ituloy ito andi o ibito kasi aprobaan atala may babagatan na bubunugiran agaw ya wala la lima ng presidente at wala si katoy desisyon no atang kasi at permaan to ya ituloy so barangay tan SK election sa no Disyembre 1, 2025 o dino ibitututan ya abitlan na panukala o atay Senate bill at wala lang timan so Senate bill ya at inamindaan damay section 42 no gananilingod sa Republic Act 7160 sigurado tan sa ating pangkumtang na sa ating barangay tan SK election ya sa babagadad da Senado gawin sa no Mayo 2029 so panukala da sumasortira may akayorong iran na barangay tan na SK election SK official lapod pigaran years si man no ken 2029 de 4 years 4 years so ano mira 6 years yan 6 years 6 years instead ya 3 years so shortira atang kasi ya panukala at aprobaan kasi na presidente wala tan kinang presidente la ta si katumalante so sa may yan ama na interon bansang Pilipinas si katoy yan na honor ed satan kasi at atan niya panukala Senate bill at gabay to kasi ya ipospon o ibito tapyan untan at natuloy so sa atay
barangay tan iski election sa no Disyembre 1, 2025. Kanyan alagaran tayo rata nawa ya amay pang aproba o dino pandito ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kanyan si Kayura ya manatalaran ya barangay alagaran nyo tapian untan at Tumatiktan, kintan. tadi si kuanak kumilikat Kintutan, na may ipasatutan. ta siyempre atan at si kuan na kumilik lante panamag din kumilik Chairman George Garcia at malabo sa registration sa Hulyo 1 at sayang taon. Para't ano pang merong registration kung wala namang eleksyon? Kaya nga. Hindi, Diba? no, i-postpone dati election, i-postpone mo registration. Sikatutan, alaga rin. Alaga rin. Awatan June 13 natan, pigaran agaw ni, ang piano kinoy. Siyempre, sa alaga rin na kumilik, ama desisyon ng presidente, agaw man. At so alaga rin tumat. Ang desisyon ng presidente, si katugaw na sa kumilik. Kanyan arate manatalaran di tanay nang kalawlad sa ramay piugagap di untagam alagaryo aramamot so kinay kayurungiran na barangay official siyempre gabay da ya ken amay undukoy susate termino da barangay official pabebe mat ay on hindi dapat eleksyon lahat ang piano ng lako kanda on pian naninglay pakatalo pakatalo okay nirarate gabay di yung tagamata naningang dala no sa pantalagay gabay na to siyempre no marakop so ginawam at barangay mo may talaga nan trabaho kay susto nalingit kay susto para da sa kabarangayan mo ay talagang kimata maksel solinawamot sige tuloy yung eleksyon kanto tapen naninglay pero no may aga ng trabaho ang kapiganawa to naugi pagkangkungan teka extend mo tayo tani ang kapanagawa na barangay yung mga magagaling alam mo yung mga magagaling na talagang nagtatrabaho at ay termino na taloy taon correct magangganutan para sa sikara pero iraramay mangiras ay sus naku po pagkabeda extension iraramay si gagawin that mang cash advance lara si nga 800,000 kabalog mga parepundo ang gapoy pangikanaanda lantimat kunyari sa bilito 800,000 pesos aratan ken siyempre si makapanyarid sa aratan yaman imbestiga sa commission on audit i-audit daratan o sa kardaratan niya kwarta ng pundo na barangay no kimana duga o ande no wala rin questionable si katulatan kanya na araman sa barangay officials iraditan pero los binos at gawin nyo kanagpigan at barangay gawin nyo ang nararapat para sa inyong kabarangay para sa ganun pagdating ng halalan madali nyo silang kumbinsihin panagkaraw yun kabarangay at usilanda kayong tampo correct siyempre nakikita nila yung magandang trabaho ng isang barangay official punong barangay tulad ni Barangay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito palaging nakikita nila araw-gabi nakikita nila nandyan lang sa kanyang barangay kung kailangan nila ng tulong nandyan palagi si Kapitan Saldi Bauson kanyan matalag kararatay untan iran barangay officials mo talagan impus puso da so sa may panlingkur at barangay da. Kanya na may kuamelante, sa kinlante, titilak min na ay alaga rin tayo. So, desisyon.
na presidente. Excited larad election eh. Oo, Aramay mga kabaranggayan. lante. Siyempre, lari kurong-kurong. Aha. Ha? Kurong-kurong isang pagong. Kurong-kurong lari ken. Bigis. Lante, wa. Nanupay Ken, si Kapitan Saldi Bauso sa may Imbanigya Barangay Tan Iski eleksyon. Ang kapi kwarta to kalamur. May kalaban to, makwarta. Iterje man. So, gagan to may kalaban to. Apansin siya, ya si Katuat Ken. May kalaban to na nimbunog, nang bunog. Lambunog. Kaya may bunog to, 500 na mo, 1,000. Kanyan, si Kapitan Saldi Bauson, sige labat, kwanto tapan, may nabangyara tayo kabaranggayan timo tayo, kwanto. Kanyan, pinulyan ng tumitiarata, nawa. May ayan 2025, gimalaw lang mo man. Anto'y resulta May kalaban to, ng lante. kapitan. Walay iniban to, ya gabay deet kin. Na. Walay number 1 dito na makabito. Nga po, akin, manalunggaring kayo kin ng Dr. Nestor Gabrielio ditan. Walay gimalaw ditan, yakin. May babali, ang gapibusis to balot. Lante awa. Kanyan, atan at alaga rin tayo king kasi aprobaan o bito ng Presidente Ferdinand Marcos. Itan niya barangay Tan Iski eleksyon niya kikeruan niya aruman so sa tay termino. Logi mo tiramay kini, siyempre analo ra December. Di no man election mo na December, kin mo singa 2 taon ta mo labat. Lanti pero kini alagar ka patawala na ba sa Facebook agkuanta no aya at ken amay nanlapun talaga at mismon Malacanang at sekwanan kinlante ang sinasabi na ni yung press secretary dyan sa Malacanang Si Atty. Claire Castro. Atty. Claire Castro sinasabi niya na kung daw gusto yung barangay at SK election ay matutuloy sa December 1 hanggat wala pang batas. Kasi ang So, nakalagay dyan, hanggat wala pang naipapasang batas. Tuloy hanggat wala pa. Tawalalatay kinay. Nantungtungan dadbay camera lang. Pero ang sabi niya, itiniyak na Malacanang na magpapatuloy pa rin ang nakatakdang eleksyon ng barangay at sangguniang kabataan eleksyon sa darating na December 1, 2025 sa kabila ng pag-aproba ng Kongreso sa House Bill number 11287 na naglalayong palawigin ang termino ng barangay at SK official. Yun ang sinabi ni Kwan. Kaya sabi ni Palace Press Secretary Claire Castro sa ginawang press briefing ayaw daw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na ipagpaliban ang barangay at SK election dahil sumusunod siya sa batas. Yun ang sumusunod sa batas. Paano pag may nag-amyenda nga ng batas? Nag-amyenda sa batas. Pero yung bicameral. Pero ang makapangyarihan pa rin si Pangulong Ferdinand Marcos. Kahit na nila dyan sa Senado kung ayaw ni Pangulong Marcos, wala magagawa. So yun po ang nilabas sa isang yung Facebook account ng Malacanang noong kahapon. So yun ang nabasa ko. Aga conformit sa ata naking kamo. Man election na 2028. Nang pa-election tan si Pangulo di ipangga day 2028 mo sa pa-endorse tutan Dependitan. At siyempre si Kwanto Sararata tatay barangay at pinangako anda antes na election na 2025. Isa pa ng pangako. Si Kin ipatawag darad Manila.
si speaker Si Karede so speaker. pararamay waman ya imaatin di ba istorya ganito. dari barangay official Kanya lang te, bakit sa pati speaker di si Katuikin di ba matunog ya isublay to sobra ito. Pero aning nungan na ani, wa? Ta siyempre, medyo mabaybayag mo nitan so at 2028. Kanyan, anong nangan tayo, no? Antun talaga so final decision ng pa Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ni paakar at saya yang petapatang isun pantutungtungan no satang kasi at ikumtang itay barangay tan SK election o dino atanat ituloy at saya December 1, 2025. Okay. Basan tayo Ray ay so kinayawa. Wala reaction di ay. Si Gis Blanco. Blanco siguro ya. Ituloy na nila para mapalitan na mga di karapat dapat sa pisto. Ang si Francisco Arquisa. Taga Sol siguro ya, Arquisa. Ituloy, huwag ipospon ang BSKA sa December 1, 2025 para mapalitan mga kurakot na kapitan at barangay treasurer. Ito ay desisyon ng Supreme Court noong nakaraang barangay election ng 2023. Kung tumat ibabase ito sa may ruling na Supreme Court ng 2023. Si Edwin Aquino, sa mga kasalukuyang nakaupo ngayon na barangay official, siyempre pabor silang hindi matuloy ang eleksyon. Pero karamihan sa mga botante tuloy ang gusto tulad ko. Pero hindi kayo ang magdidesisyon. Kaya nga Hindi ho kayo ang magdidesisyon. Yan Ronnie Gaano ka ba yun natuloy tan? Lante. Nga po. Ronnie Bulinas, tagadagupan. Tuloy sana para palitan mga kapitan na wala pang nagawa sa barangay. Lyndon Villaruel, dapat matuloy na yan. Huwag nyo nang pakialaman ang BSKA. Nililito ninyo mga tao. Palagi na lang postpone, sabi niya. Sige. Nancy Balyes ka, good morning. Si Michelle Baswell Baldiras. Kanayon siguro yan yung mayor. Baka kapilido ang malaba. Taga Dasurias ba kina si Michelle Baswell Baldiras? Alawi. Taga Dasurias naliding mo. Good morning at si kayo ditan. Evelyn Flaminiano. Ayan, good morning. Si Paing Paros na barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Good morning ka Dines tan kay Errol. Good morning natin si ka. Untan tumat si Dan Lor. Balik to sunganan to. Ronald Pidlawan. Oy, si Kintan. Si Dadu. Dadu. Ayan, good morning. At Saray LGU Kalasyaw. Pantumat. Good morning at si kayo. Sir Dennis, good morning. Musta na po? Unya labat. Mambilbilay ni. Maki Mapalakapak Soriano, good morning. Untan tumat si Susana Bunggar Bustamante, good morning. Melba Nabat is watching. Ayan, good morning idol. Kwanto si Simra T. Abdal. Ayan, good morning sa inyo. Agnes Ramos, magulo ang schedule. Sabi nila approve na sa Senado next year, November 2026. Ano ba talaga kontuyay? Sige. Olivia Carpio, dapat ituloy ang BSKA. Nakakalito na kayo. Kwanto? Sino pinapagalitan mo? Tagabasa lang kami dito. Tagabasa lang kami dito. Huwag ka magalit sa amin. Mensahero lang kami. Pinapabot namin kung ano yung impormasyon para malaman ninyo. Sabi mo nakakalitunok na yun. Ano nagagalit sa atin
Elisa Fernandez, wala pang approval ni Presidente. Kung tama ka dyan, antayin natin. Kaya nga, pero Tingnan tapos na natin. pinag-usapan ng mga ano yan, mga mambabatas. Mambabatas, ayan. Good morning sa inyong lahat. Ayan. Okay. Yun pa yung mga nanditong nagpadala ng kailang mensahe. Norman Santos, respect the Supreme Court ruling on BSKA set for December 1, 2025. Okay. Mag-exercise muna tayo, engineer. Take it away. Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw. Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Councilor Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Si Dr. Nestor Gabrillo, si Councilor. Good morning. Si Councilor Elias Villanueva. Good morning sa inyo. Good morning din kay si Kapitan Saldi Bauson na nabanggit natin kanina. Talagang araw-araw nakatutok sa Kapitan, may na-interview radyo. ta? Kapon. Sa collection to Merkules Webis. Ayan. Garbage. Aha. Good morning sa lahat ng mga nakikinig dyan sa may barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Marami dyan. Sa Yung mga- mga barangay family nakikinig din. Good morning sa inyo. Good morning kay Vice Mayor Edgar Itaktak Mo Maminta. Good morning, sir. Good morning kay Mayor Christian Biga na Mapandan. Good morning. Si Dr. Felix Domicilio, good morning. Si Sir Jeffrel. Sir Jeff, magandang umaga rin. Si Madam Sheila Pinuliar. Good morning sa inyo dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Isa sa mga progressive town sa lalawigan ng Pangasinan. Good morning, Mat. At kinan Sir Ramon Bautista. Dito na Region 1 Medical Center. Yes, oo. Good morning. Ang tantumat si Director Dr. Roland Mejia. Good morning. Dito at Region 1 Medical Center. Ayan. Bali-bali lamay kinewa arap na Region 1 Medical Center. Siniminto Oo nga may talagang diri-diri development. Talagang intagay damot la, elevated mo la may arap, Pero may kimbalot, old building, i-preserve naman, aganayarin bagbagan iman, i-preserve da. Ta siyempre, walay historical kintumatan, mayroon ay may 2000. Hindi basta-bastang Oo. Ganayarin na bagbagan. Walay history tumatitan, Mampatanir ni Radkin, National Historical. Kanyan na nasumpal, may jabbanog, ken talagan bali-bali, dakal na akumodito ay pasyente, Dan siyempre, saray dumaringal tayo ditan od Western Pangasinan. Kumusta kayo amin dita apo? Maabi ga buklas kumuyo amin dita na bulinaw. Anda ang gamanid sambalis. Hangga pulay maladlaom ya oras tayo da programan maabig ya kabuasan Pangasinan. Kanyan si kami at pansamantalan na mapataner tan Pawel no Lunes at parehon oras lamang.
Siyempre, Sara, aka ibayo da sayang programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion lingkor at magtipang kasinan Dennis Moharis tan sa Jad Technical Control si Engineer Richard Olanday. Ang tabayanan sa tumbok ke programa na Amor Ligaspi Diga Jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob